Samantala, idol, patuloy po na isinusulong ang commuter-friendly na pampublikong transportasyon sa Manaoag kasunod po ng 5 bagong modernized public utility jeepney units na inilunsad ng nasabing bayan. 3 sa mga unit ang may rutang Dagupan City, San Fabian, habang 2 naman ang rutang may Dagupan City, Manaoag. Layunin ng karagdagang units na ito na gawing moderno at ligtas ang sektor ng pampublikong transportasyon para sa mga commuter sa bansa sa ilalim ng Public Transport Modernization Program ng Department of Transportation. Kaugnay nito, ilang mga bayan sa Pangasinan ang patuloy na ginagawaran ng Special Notice of Compliance sa Local Public Transport Route Plan ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board na nagsisilbing balangkas ng mahusay at pinag-aralang public transport system sa isang lugar. IFM News. IFM News. IFM News.